Bagalak tayong lahat Si Yesu Cristo'y nabuhay Na naig sa kamatayan Aleluya, Aleluya Panginoon ang nag-irang Sa tinubos niyang bayan Nagpupuring mga hinirang, masayang nang diriwang, magalak tayong lahat. Si Kristo'y Cristo'y Na nanayig sa kamatayan. Aleluya, aleluya. Sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumayin yung lahat. At sumayurin. Mga kapatid, aminin po muna natin at pagsisihan ng ating mga kasalanan upang tayo po'y maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang. Inaamin ko sa mga pangyarihan Diyos at sa inyo mga kapatid na kong nagkasala sa isip, sa salita, sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa Mahala Birheng Maria sa lahat ng mga anghel at mga banal at sa inyo mga kapatid na ako'y ipanalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin sa ating mga kasalanan at patnubayan sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lagi nawa'ng magalak ang iyong sambayanan sa pagkakaroon ng bagong kalooban, upang sa kadakilaang dulot ng pag-anib sa iyong angkan ang araw ng pagkabuhay ay maging pag-asa sa pagdiriwang sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan amen magsiyo po muna lahat pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol Noong mga araw na iyon, dinaluhong sina Pablo at Silas ng mga tao at matapos pahubaran ng mga pinuno, sila'y paulit-ulit na ipinahagupit, saka ipinabilanggo at pinabantayang mabuti. Ipinasok sila ng bantay sa kaloob-looban ng bilangguan at ipinangaw ang mga paa. Nang maghahating gabi na, sina Pablo at Silas ay nanalangin at umaawit ng mga imno at nakikinig naman ang ibang mga bilanggo. Di kaginsaginsay lumindol ng napakalakas, ano pat na yanig pati ang mga pundasyon ng bilangguan. Pagdakay nabuksan ng mga pinto, at nakalag ang mga tanikala ng mga bilanggo. Napabalikwas ang bantay bilangguan at nang makitang bukas ang mga pinto, hinugot ang kanyang tabak at tangkang magpakamatay sa akalang nakatakas ang mga bilanggo. Ngunit sumigaw si Pablo, "Huwag mong saktan ang iyong sarili." narito kaming lahat. Humingi ng ilaw ang bantay, patakbong pumasok at nanginginig na nagpatira pa sa harapan ni na Pablo at Silas. Inilabas niya ang mga ito at sinabi, Mga ginoo, ano po ang dapat kong gawin upang ako'y maligtas? Sumagot sila, Sumampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan. At ang salita ng Panginoon ay pinahayag nila sa kanya at sa lahat ng nasa kanyang bahay. Nang gabi ring iyon, hinugasan ng bantay ang kanilang mga sugat at nagpabinyag siya pati ang buo niyang sambahayan. Pagkatapos, sila isinama niya sa kanyang tahanan at hinainan ng pagkain. Galak na galak siya at ang kanyang buong sambahayan sapagkat sila natutong sumampalataya sa Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ligtas ako sa iyong piling, lakas ko'y sa iyo nang galing. Ligtas ako sa iyong piling, lakas ko'y sa iyo nang galing. Ako poon buong pusong aawit ng pasalamat. Sa harap ng mga anghel, pupurihin kitang ganap. Sa harap ng iyong templo, ay yuyuko at gagalang pupurihin kita roon, pupurihin ang iyong ngalan. Digtas ako sa iyong piling, lakas ko'y sa iyo ng galing. Dahilan sa pag-ibig mo at sa iyong katapatan, ikay tunay na dakila, pati iyong kautosan. Noong ako ay tumawag, tinanggap ko ang tugon mo. Sa lakas mong itinulong, ay lumakas agad ako. Ligtas ako sa iyong piling, lakas ko'y sa iyo ng galing. Nakahan, nakahahandang harapin mong mapupusok kong kaaway. Ligtas ako sa piling mo, sa lakas ng iyong taglay. Yaong mga pangako mo ay handa mong tupding lahat. Ang dahilan nito poon, pag-ibig mo'y di kukupas at ang mga sinimulang gawain mo'y magaganap. Ligtas ako sa iyong piling, lakas ko'y sa iyo nang galing. Tumayo na po ang lahat. Alleluia, Alleluia, Alleluia Alleluia Spiritong Isusugo Totoo ang ituturo Pangako ni Kristong Guro Ha le nuyo Ha le nuyo Ha le nuyo ang Panginoon at sumayurin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri seo, Panginoon. Noong panahong yun, sinabi ni Jesus sa kaniyang mga alagad, "Ngayoy paroroon na ako sa nagsugo sa akin. Wala isa man sa inyo'ng nagtatanong sa akin kung saan ako pupunta. At ngayong sabihin ko sa inyo, natigib kayo ng kalungkutan." Ngunit dapat ninyong malaman ang katotohanan. Ang pag-alis ko'y sa ikabubuti ninyo, sapagkat hindi paparito sa inyo ang patnubay kung hindi ako aalis. Ngunit kung aalis ako, susuguin ko siya sa inyo. Pagdating niya ay kanyang patutunayan sa mga tao sa sanlibutan na mali ang pagkakakilala nila sa kasalanan at ipakikilala niya kung ano ang matuwid at kung ano ang kahatulan. Mali sila tungkol sa kasalanan sapagkat hindi sila nanalig sa akin. Tungkol sa matuwid sapagkat ako'y paroroon sa Ama at hindi na ninyo makikita. Tungkol sa kahatulan sapagkat hinatulan na ang pinuno ng sanlibutang ito ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Iso Kristo? Magsipo mo na lahat. Good morning po sa inyong lahat. Morning, Father. Sinisimulan po natin ang ating araw sa pamamagitan ng pananalangin. Bitbitin na rin natin ang mga intensyon ng mga napadaan, yung mga nag-usal ng maigsing panalangin pero kinulang sa oras, at papasok na sa trabaho o sa eskwelahan. Pati na rin yung mga kumaway sa mahal na poong Jesus Nazareno habang sila'y nagbibiyahe. Pati na rin yung mga uh, nasa kanilang mga tahanan, abala sa paghahanda ng uh, kanilang araw, at hinahayaan na nasa background ang misa dito sa Quiapo. Parang nobela, ano ho? Parang nobela ang ating unang pagbasa. Puno ng aksyon, napakakulay, nangungulong na si Apostol Pablo at Silas. Kung totoo si ilegal ang pagkakahagupit sa kanya kay Pablo dahil Roman citizen siya. Pero nanindigan siya para sa mga naaapi at hindi iyon nagustuhan ng mga nasa poder, kaya kulong siya. Pwedeng-pwede sana silang tumakas ng lumindol at nabuksan ang pinto ng bilangguan. Yun na siguro ang cue nila. Pero hindi nila ginawa. Maging sa preso pala, ay may misyon sila. Ang conversion ng kanilang tagapagbantay. Nakakapagtaka ano kung paano nila nagagawa yun, ano? Nandun sila sa isang miserableng kalagayan, pero nakaawit pa sila ng mga salmo. Nakapanalangin pa sila. Pinili nilang iligtas ang magpapakamatay sanang bantay binigyan ng pagkakataong makapagtika sa kanyang mga kasalanan at makapagkawanggawa sa pamamagitan ng paglilinis ng kanilang mga sugat ipinahayag nila sa kanya ang mabuting balita at bininyagan pati na ang buo niyang sambahayan kagalakan ng dulot sa kanila ng pagsampalataya kung kagalakan po ang dulot ng pagsampalataya lakas naman ang hatid ng kasiguraduhan ng kaligtasan. Gaya ng sinasabi sa salmong tugunan. Kabutihan naman natin ang iiwan sa atin ng Panginoon dahil ipagbibili niya tayo sa Espiritu Santo. Siya rin ang magtuturo sa atin ng karunungan, ang karunungang pumili ng tama at piliin ang tama. Sa mga sitwasyong kinakaharap natin sa ating buhay, lalo na sa mga pagkakataong kailangan-kailangan natin ang kanyang tulong. Ang mga kalagayang tulad ng dinanas ni Apostol Pablo ay hindi lamang pagsubok sa tibay ng ating karakter kundi pagkakataon ding hinog na hinog sa pagpapanibago, pagpapanibago ng tiwala natin sa Diyos. Siya na sa ati nagmamahal, higit pa sa ating takot at pag-aalala. Gaano man kabigat ang ating mga dinadala sa tulong ng Espiritu Santo magiging maayos din ang lahat. Sa tulong ng Espiritu Santo dahil kung tayo lamang malamang sasala tayo. Gaya ng pagsala ng mga nagpakulong at nagpahagupit kina Pablo at Silas. Gaya rin ang pagsala ng mga nagpapako sa krus sa mahal na poong Jesus na sareno. Kailangan natin ang Espiritu Santo upang makita po natin ang mga bagay-bagay mula sa perspektiba ng Diyos at tingnan ng iba kung paano sila tinitingnan ng Diyos. Sa pagtanggap po natin ang banal na Eucharistia, puno inawa niya ng kanyang presensya ang ating mga puso. Mahal na pong Jesus Nazareno, manahan po kayo sa amin. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, bago umakyat sa langit, ipinangako sa atin ni Jesus ang isa pang katulong na makakapiling natin tulad niya. Sa Kanya, idalangin natin, Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Ang ating mga kaparihan, naway magtalaga ng lubusan ng kanilang buhay sa pangangaral ng Ibanghelyo sa pamamagitan ng kanilang pamumuhay, manalangin tayo. Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Ang mga magulang at guru, naway maging mga buhay na halimbawa ng pananampalataya para sa mga taong nasa kanilang pangangalaga, malalangin tayo. Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Atinawang pagsikapang mabuti na gawin ang anumang nararapat upang ang salita ng Diyos ay maging isang buhay na kapangyarihan, magiging kaakibat ng lahat ng ating ikikilos. Manalangin tayo. Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong espiritu sa mga matatanda, mga nangungulila at mga may karamdaman. Naway ating ipadama ang ating habag. Manalangin tayo. Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong espiritu ang mga yumao naway makatagpo nang kapahingahan at bagong buhay sa kaharian ng Diyos. Manalangin tayo. Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Sa sandaling katahimikan ng ating mga puso, atin pong ilapag sa dambana ng mahal na pong Jesus Nazareno, lahat ng mga ninanais nating ipabahala sa banal na Espiritu. manalangin tayo. Panginoon, ipadala mo sa amin ang iyong Espiritu. Ama, tagapagbigay ng lahat ng biyaya, masagana mong ipagkaloob sa amin ang iyong Espiritu upang makapamuhay kami ng may kabanalan at magsikap para sa pagdating ng iyong kaharian. Hinihiling po namin ito sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna lahat. pinupuri kita poon sapagkat ako'y inidigtas mga kaaway hindi makuwang matuwa mula sa libingan Tanggapin mo, O Panginoon, ang alay ng bayang nagdiriwang. Kung mong bigay ang alak at tinapay, handog ng pagkabungay. Tumayo na po ang lahat. Manalangin po kayo mga kapatid upang itong ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapuri at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambay niyang banal. Ama naming lumikha, ipagkaloob mong kami ay laging magalak sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay ng iyong anak upang ang ginagawang patuloy na pagsakip sa amin ay maging sanhi ng aming ligayang walang maliw sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumain niyo ang Panginoon. At sumayo rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Ang katawan ng anak mong sa krus na bayubay ay handog ng pag-ibig na walang kapantay. Ito ang paghahaing ganap mong kinalugdan. Ito ang nilunggati ng dating pag-aalay. Ang buong sarili ng anak mong si Jesus ay inihain sa iyo upang kami ay matubos. si ang dambana at paring naghahandog. Siya pa rin ang tupang handog na ibinukod. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mangokbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kitaasan pinagpala na paririto sa ngala ng Panginoon o sana sa kaitaasan. Magsilod po na. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng lahat ng kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtisang ang kusang loob na maging handog, Hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya Pinaghati iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman, nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Nang bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat. Sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't iniaalay namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaysa ni Francisco na aming Papa at ni Jose na aming Ubispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria na Inanang Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaysa ng mga apostol ni San Juan Bautista at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa tagubili ng mga nakagagaling na utos at sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag po natin ng lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, ka. sambahin ang sambahi ngalan mo. Mapasaamin amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanis sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pakapatawad namin sa nakakasala sa amin at huwag mo kaming sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling po namin kami iadya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Heso Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangkapurihan man, Amen. Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan mong aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban. Kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayan po kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Pardon and yours tinagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Pardon and yours tinagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Pardon and yours tinagalis na mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob sa amin ang kapayapaan. Pagsilot po Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapapalad ang mga inaanyayahan sa piging ng kordero. Panginoon, Panginoon hindi ako karapat-dapat na, na magpatuloy sa iyo, ngunit, ngunit sa, isang sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen, pagkasabi ng pare o ng lay minister, ng katawan ng Kristo, at isubo sa bibig bago malisarapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. ng tin na karang araw Sa rivayin kahit balik tanaw. Takip silim di man sandali lang ang dinim yung bilangin ang bawat sandaling kagalakay wari walang padin Magkasama tayo sa pagsapit ng sanlangit sa daigdig minamahal kitang tunay ang tinig ko sa iyo'y buong buhay sambitin mo ang aking hihimig at ako sa iyo'y Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na malatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tang sa Kesem Boulevard, o sa plus sa naman lamang ang labasan ng lahat. Sumulat po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal ang aming mga pagluhugay yung pakinggan para sa pagkakamit ng iyong tulong sa amin na raw-araw at para sa pagkakaloob ng ligayang walang katapusan na pawang idinudulot ng banal na pakikinabang sa pagdiriwang ng pagpapalitan ng iyong bigay at aming alay sa pamamagitan di Heneso Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. At sumayo rin. Mahal na po ang Jesus na sareno inihayag mo sa pamamagitan ng krusang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nila ang inyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo pagpalain ang kanilang mga pinasasalamatan, hinihiling at pinagsusumakitan sa araw-araw, pati na ang daladala nilang mga imahe at dasalan matagpuan din po nawa nila ang kanilang mga hinahanap. Sa pamamagitan ng bendisyon na ito, naway maalala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat at ang inyong pamilya at mga komunidad ng makapangyarihat at mapagmahal na Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Taglayin ninyo sa inyong pag-alis ang kapayapaan ng mahal na pong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus Nazareno Sinasamba ka namin pinipinto manamin aral mo ang aming buhay at kaligtasan Gusto Padre Jesus Nazareno iligtas mo kami sa kasananan ang krus kinamatayahan ngay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno dinarangal pa na amin. Nuestro Padre Jesus Nazare di non ho aami Nu es tropad Nazare di a mi Nu es tropad sus Nazareno, Nazareno Nullo alhati Tanami